napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong Sa narinig bayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris Gapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. RMN Network News. Radyoman, come in. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong Sa narinig bayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris Gapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang umaga mga kasama. Ako po si Radyoman Zander Kayabyab, araw ng Biyernes, January 16, 2026. Narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Bagyong Ada napanatili ang lakas habang mabagal na kumikilos sa Eastern Visayas. Signal number 1, nakataas sa 15 lugar sa bansa. RMN Network News. Bilang ng kumpirmadong nasawi sa pagguho ng tone-toneladang basura sa Cebu, sumampa na sa 26. RMN Network News. Dahil sa selos, lalaki patay matapos pagtatagain ng kanyang pinsan sa Butuan City. RMN Network News. Baybayin ng Bulinaw at Anda sa Pangasinan, nagpositibo sa red tide toxin. RMN Network News. 3 dating opisyal ng DPWH at isang kontratista na idinadawit sa maanumalyang flood control project. Itinuturing ng state witness pero hindi pa tuluyang lusot sa asunto ayon sa DOJ. Pero kung halimbawa, may isa kang kaso na ibang usapin, di ba? Ibang usapin. Pag tiningnan yung project, wala yung project. So saan mo pa kakailanganin yung state witness doon? RMN Network News. Charlie Atong Ang itinuturing ng pugante sa kaso ng mga nawawalang sabungero, tinukoy na armed and dangerous ng DILG. Any information leading to the conclusive arrest of Atong Ang will merit a 10 million peso reward. No questions asked. RMN Network News. Halaga ng piso kontra dolyar sumadsad sa pinakamababang antas sa 2 magkasunod na araw. RMN Network News. Mga kasama, tayo po ay live ding napapanood sa YouTube. Hanapin lamang po sa search box ang RMN Network News PH para po sa visuals, no? Tayo po ay inyong napapanood din ng live sa YouTube at sa Signal TV Channel 309. Magandang umaga, detalye ng ating mga balita. RMN Special Coverage. Napanatili ang lakas ng Bagyong Ada ang lakas nito habang mabagal na kumikilos sa karagatan ng hilagang kanluran ng Eastern Visayas. Namataan ngayon ng sentro ng bagyo sa layong 370 kilometers east ng Surigao City, Surigao del Norte. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot sa 65 kilometers per hour. At pagbugsong nasa 80 kilometers per hour. Nakataas ngayon ang signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Sa Luzon,
sa eastern portion ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at eastern portion ng mainland Masbate kasamang Tikaw at Burias Island. Sa Visayas naman, sa Samara, Northern at Eastern Samar, Biliran, Northern at Central portion ng Leyte at Eastern portion ng Southern Leyte. Habang sa Mindanao naman ay sa Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist Loridin de la Cruz Galicia, bagamat nananatili sa karagatan ang sentro ng bagyo, inaasahang lalapit naman ito bukas ng umaga sa kalupaan ng Eastern Visayas, habang sa linggo naman ay sa kanlurang bahagi ng Bicol. Sabihin po niyan, posible na manatili sa karagatan ng kanyang sentro, pero yung diametro niya ay mahahagip yung malaking bahagi ng Eastern Visayas at Bicol. Kasi kung makikita nga po natin, dito po sa mapa, ito po yung kanyang track. At ito rin po yung diametro ng bagyo. So if we will project it alongside the track, ibig sabihin sa mga susunod na araw po ay mahahagip at apektado ang ilang bahagi ng Caraga Region, ang Eastern Visayas at ang malaking bahagi ng Bicol Region. Yan po ang tinig ni DOST Pag-asa Weather Specialist Loridin de la Cruz Galicia. RMN Network News. RMN Tutok Bagyo. Samantala, Blue Alert status idineklara ng CDRRMC sa Butuan City kaugnay ng pananalasa ng bagyong Ada. Kasama natin sa balita, naroon si Radyoman Prince de las Marias ng RMN Butuan. RMN Network News. Idineklara ng City Disaster Risk Reduction Management Department ang Blue Alert status sa Butuan City sa pamamagitan ng Memorandum Order No. 001 Series of 2026 upang matiyak na handa ang lahat ng ahensya sa posibleng epekto ng Tropical Storm Ada, habang pinapayuhan din ang lahat ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee na manatiling alerto at patuloy na subaybayan ang lagay ng panahon, lalo na sa mga lugar na madalas bahain malapit sa Agusan River at mga landslide prone area. Hinimok naman ng City Disaster Risk Reduction Management Department ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad, sundin ang mga babala at payo at manatiling handa at updated sa impormasyon tungkol sa Tropical Storm Ada. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan, Radyoman Prince de las Marias, Tatak RMN. RMN Network News. Inilikas na ang mga residente malapit sa paanan ng Bulkang Mayon dahil sa banta ng lahar kasunod ng inaasahang pag-ulan dulot ng bagyong Ada. Ayon sa Bureau of Fire ng Ginubatan Albay, humigit kumulang 2,000 residente na mula sa Barangay Maninila at Masarawag sa bayan ng Ginubatan ng pansamantalang manunuluyan muna sa mga evacuation center. Sabi ng Bureau of Fire Protection, nasa pagitan ng 2 gali ang Barangay Maninila at walang lalabasan ng mga residente RMN Network News. na kapag rumagasa ang lahar, kaya kinakailangan magpatupad ng preemptive evacuation. RMN Network News. Suspindido pa rin ang klase sa ilang mga lugar sa bansa ngayong araw dahil sa banta ng bagyong Ada. Kabilang dito ang Albay, buong probinsya ng Sorsogon, mga bayan ng Mobo at POV Corpus sa Masbate, ilang bayan ng Camarines Sur, kabilang na ang Bula, Sangay, Tigaon, Karamoan, Baaw, Goa, Siruma, Ocampo, Lagonoy, ilang lugar sa Catanduanes, partikular ang Bagamanok, Baras, Bato, Karamoran, Gigmoto, Pandan, Panganiban at Viga. Ilang bayan sa Leyte, kabilang ng Burawen, Carigara, Hulita, Tanawan at Tacloban City. Eastern Samar, Northern Samar, ilang bayan sa Biliran, gaya ng Kawayan, Kaibiran at Kulaba. Ilang bayan o ilang lugar naman sa Samar, kabilang na po ang Catbalogan City, Giabong, Las Navas, Matuginao, Paranas, Pagsanhan at Calbiga. Hinunangan sa Southern Leyte at Manhuyod sa Negros Oriental. RMN Network News. RMN Tutok Bagyo. Ilang bayan sa Camarines Sur nagsuspindi na rin ang pasok sa paaralan. Kasama natin sa balita si Radyoman Kevin Alba ng RMN Naga. RMN Network News.
Suspendido na ang pasok sa paaralan sa ilang bayan sa probinsya ng Camarines Sur dahil na rin sa banta ng bagyong Ada sa rayong Bicol. Nauna na nagdeklara ng class suspension ang mga bayan ng Lagunoy, Tigawon, Coa, Caramoan, Tinambak, Sangay, Bula, Paaw, Puhi, Balatan, Pili, Ocampo at Calabanga. Ang ilang bayan naman katulad ng San Jose ay hapon lang walang pasok. Samantala sa Pamplona, nakadepende na umano sa school heads kung magsususpinde ng klase. Sa lungsod naman ng Naga, tuloy pa ang pasok mula sa grade 1 hanggang kolehiyo. Ayon na rin kay Mayor Lene Robredo. Ang desisyon na ito ng ilang bayan sa probinsya ay dahil na rin sa inaasahang malakas sa pag-ulan ngayong araw na posibleng umabot sa 50 to 100 mm. Patuloy naman na nasa ilalim ng signal number 1 ang buong probinsya ng Camarines Sur. Kaugnay rin ito ang Land Transportation Office Bicol. Nanawagan na rin sa mga motorista na huwag munang ituloy ang biyahe, lalo na kung hindi naman importante sa mga probinsya ng Masbate, Catanduanes, Visayas at Mindanao para na rin sa kanilang kaligtasan. Mula dito sa RMN DWNX Saga, Radyoman Kevin Alba, Tatak. RMN! Radyoman Kevin, as we speak, kamusta ang lagay ng panahon dyan sa Naga? Yes, Radyoman Sander, sa ngayon, makulimlim na ang panahon dito sa lungsod ng Naga at ilang mga kalapit na bayan dito sa probinsya ng Camarines Sur. Pero yung inaasahan natin na pag-uulan, medyo hindi pa nagsisimula. Titingnan natin yan maya-maya lamang na tanghali kung ano na ang magiging diferensya sa sitwasyon ng panahon dito sa buong probinsya ng Camarines Sur. Radyoman Sander. Maraming salamat, Radyoman Kevin Alba. RMN Network News. Naghahanda na rin ang Bicol Region sa posibleng epekto ng bagyong Ada. Sa panayam ng DZXL News, RMN Manila, sinabi ni Office of Civil Defense Region 5 spokesperson Gremil Alexis Naz na tinututukan na nila ngayon ng eastern part ng Bicol Region kung saan inaasahang lalapit ang bagyo. Naka-alerto na rin ang OCD at Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga lugar sa Albay na may banta ng lahar dahil sa inaasahang mga pag-ulang dala ng bagyo. Ang titingnan po natin yung eastern side ng Bicol Region, specifically Catanduanes, Sorsogon, Albay, and northeastern side ng Camarines Sur. And tinitingnan din po namin yung mga lahar-prone areas. Diyan po may parts ng main volcano dahil meron po tayong mga bagong volcanic deposits due to the recent mine activities. Pero sa pakikipag-ugnayan naman po natin sa Provincial Government of Albay ay kasama din naman po itong mga lahar-prone barangays na kanilang tinitingnan para sa pre-disaster risk assessment po. Bagamat wala pang inililikas dahil sa bagyo, 1,782 naman ang mga pasaherong stranded sa Pantalan sa Bicol Region. RMN Network News. RMN Tutok Bagyo. Ilang pasahero at cargo truck stranded sa Surigao City dahil naman sa bagyong Ada. Kasama natin sa balita si Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. RMN Network News. Stranded ang ilang pasahero at rolling cargo sa Surigao City dahil sa bagyong Ada. Hanggang sa mga oras na ito, nakataas pa rin ang wind signal number 1 sa buong probinsya. Ayon kay Froilan Caturla, ang port manager ng Philippine Ports Authority Surigao del Norte. Sa Eva Macapagal Terminal, nasa 37 pasahero, 4 na rolling cargos at 10 water vessels ang stranded. Sa Lipata Port, nasa 170 pasahero naman, 76 na rolling cargos at 9 na water vessels. Sa labas ng PPA Port, nasa 616 na mga pasahero at 308 rolling cargos ang bilang ng stranded. Umaabot na sa 3 araw na walang pinapayagang bumiyahe mula Surigao City, Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Province, Cebu City, Leyte at Samar dahil nasa naturang bagyong Ada. Kasamo sa RMN Dexares, Surigao, Jojo Ferrol, Tatak, RMN Network News. 6 na bangkay pa ang natabunan ng gabundok na basura ang narecover sa Binaliw Landfill sa Cebu City kahapon. 6 pa pong bangkay ang narecover doon po sa Binaliw Landfill sa Cebu City. Dahil dito sinabi ni Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o ng CDRRMO, 26 na ang kumpirmadong nasawi sa trahedya. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection Region 7, naging pahirapan ang paghahanap sa mga biktima dahil na rin sa pag-ulan at ang pangambang muling gumuho ang bundok ng basura. Magpapatuloy pa rin naman ang operasyon para sa 10 pang nawawala.
Sa kanya namang pagbisita sa Cebu City kahapon, nag-alay ng panalangin at pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tiniyak din ng Pangulo na may mapapanagot sa insidente at kumikilos ang pamahalaan para sa investigasyon. Be assured that the government is taking all necessary measures to ensure safety, transparency, accountability, and compassionate assistance. Burial support and other forms of aid are now being directed to those who have been affected by this tragedy. Let us stand in solidarity with our fellow Filipinos during this difficult time. Si Pangulong Bongbong Marcos. RMN Network News. Samantala, baybayin ng Bulinaw at Anda dyan po sa Pangasinan ay nagpositibo sa Red Tide. Kasama natin sa balita si Idol Matthew Pacheco ng IFM Dagupan. RMN Network News. Nagpositibo sa Red Tide toxin ang meat samples ng mga shellfish products mula sa mga bayan ng Bulinaw at Anda ayon sa pinakahuling pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 1 kahapon ang 15 ng Enero. Bilang pag-iingat, inabisuhan ng mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang tungkulin ng mga market inspector at quarantine officers sa pagtitiyak na may kaukulang auxiliary invoice ang mga malalako na nagsasaad ng pinanggalingan ng produkto o local transport permit mula sa B4 para sa lahat ng produkto mula sa baybayin ng mga apektadong lugar. Ang red tide toxin o paralytic shellfish toxin ay maaaring maging delikado sa kalusugan ng sino mang makakakain na mga lamang dagat na kinapitan nito. Matatanda na nagpositibo sa red tide toxin ang dalawang parehong bayan noong Abril 2025 na tumagal ng ilang buwan at bagyang nakaapekto sa kabuhayan ng mga manlalako. Pinapayuhan naman ang publiko na maging mapagmatsyag at maingat sa mga binibiling produkto para sa kanilang kaligtasan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, RMN! RMN Network News. Sa iba pang mga balita, mga kasama, 4 na sangkot sa flood control scandal ang pasok sa Witness Protection Program o WPP ng Department of Justice. Kabilang dito, sina dating DPWH USEC Roberto Bernardo, dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, dating DPWH NCR Regional Director Gerard Opulencia at ang kontraktor na si Sally Santos. Sinabi ni DOJ Secretary Eric Vida na pumalo sa mahigit 300 milyong piso ang halaga ng perang isinauli ng 4 mula sa 1 bilyong piso natanggap nilang kickback sa mga proyekto. Naka-total na po ng 316,381,500 pesos. Nakapagbalik po sila ng gantong total na halaga at ito po ay alinsunod doon sa pinagkasunduan sa Department of Justice. Dagdag doon sa kanilang binibigay na pira-pirasong ebidensya sa Department of Justice para mabuo natin yung kaso laban doon sa hinahabol natin ng mga may kasalanan sa atin na nag-violate ng batas. Gayunpaman, hindi ibig sabihin ito ay lusot na ang mga ito sa lahat ng posibleng asunto. Pero kung halimbawa may isa kang kaso na ibang usapin, di ba? Ibang usapin na tulad po ito, yung mga nag-a-apply po ng state witness dun sa mga ghost project, no? Kasi sa ghost project, bayad yung contractor, di ba? Bayad yung contractor, di ba? Pag tiningnan yung project, wala yung project. So saan mo pa kakailanganin yung state witness doon? Di ba? So kakasuhan mo na sila. Hindi naman nag-qualify sina dating DPWH Bulacan District Engineer Bryce Hernandez at JP Mendoza bilang mga state witness. RMN Network News. Mga state witness sa flood control scandal dapat tiyaking magsasabi ng katotohanan at magsasauli ng kanilang mga ninakaw. Sama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano. Iginiit ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na kailangang tiyakin na magsasabi ng buong katotohanan at magsasauli ng ninakaw na pera ng taong bayan ang mga inaprubahang maging state witness sa flood control scandal. Pahayag ito ni de Lima makaraang sabihin ng Department
Department of Justice na isinailalim na sa Witness Protection Program para sa investigasyon ukol sa korupsyon sa flood control projects ang 4 na sangkot sa kontrobersiya. Kabilang dito sina dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara, DPWH Engineer Gerard Opulencia at si Sally Santos na siyang may-ari at manager ng Sims Construction Trading. Git ni De Lima, wala silang dapat pagtakpan at wala silang dapat protektahan kundi ang katotohanan at interes ng taong bayan. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. Network News. Maghahain ng panibagong batch ng mga kasong kriminal laban sa mga sangkot sa flood control scandal ang Ombudsman ngayong araw. Subalit tumanggi muna si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pangalanan kung sino-sino ang kanilang kakasuhan sa Sandigan Bayan. Tiniyak pa ni Remulla na matibay ang mga hawak nilang ebidensya para ma-convict ang mga dawit. Sa ngayon, 2 batch na ng kasong kriminal ang naisampa ng Ombudsman sa mga sangkot sa anomalya. Kabilang dito ang mga kasong malversation at graft laban kay dating Congressman Zaldico at 16 na iba pang sangkot sa 289 million pesos na substandard road dike project sa Oriental Mindoro. Parehong kaso rin ang naisampa ng Ombudsman laban sa mga kontraktor o sa kontraktor na si Sara Diskaya at ilan pang sangkot sa 96.5 million pesos na Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Network News. Kinasuhan ng plunder ng NBI sa Department of Justice sina dating Senador Bong Revilla Jr., Senador Jinggoy Estrada at dating Congressman Zaldico kaugnay sa maanumalyang flood control project. Ayon kay DOJ spokesperson Polo Martinez, bahagi ito ng 3 magkakahiwalay na kasong plunder sa mga personalidad at kasalukuyang iniimbestigahan. Direktaan niyang ihahain o inihain ng NBI ang mga reklamo at hindi na dumaan sa Ombudsman. The personalities that say that are yung mga high-profile personalities that the public may be interested in is Senator Bong Revilla, okay, Eliz Albico, as mentioned earlier, and si Senator Jinggoy Estrada. So, 3 separate cases of plunder po yan against each one of them respectively. Along with plunder, klaruhin lang po natin na dun po sa, let's just tackle one, yung first plunder case na nagka-preliminary investigation last January 5. That's plunder along with violation of RA 3019, which is the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, and RA 6713. Noong Enero 5 nang simulan ng DOJ ang preliminary investigation sa unang plunder case laban kay Ko at aligasyon ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct for Public Officials. Naharap din si Ko sa mga kasong graft at malversation sa isang proyekto sa Oriental Mindoro. Ombudsman Jesus Crispin Remulla nilinaw na may nagpahiwatig at hindi direktang inalok ang 1 bilyong piso kapalit ng kanilang pananahimik sa investigasyon sa flood control scandal. Kasama natin sa balita, Radyoman Lestor Aler. Kasamang Xander, nilinaw ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hindi direkta sa kanya inalok ang 1 bilyong piso para sa pananahimik sa nagpapatuloy na investigasyon sa flood control. Yan ang kanyang inihayag sa pulong balitaan kahapon. Ayon kay Remulla, sa kanilang pag-uusap ng kanyang kapatid na si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, na pahiwatig o sabi-sabi lang ng kung sino mang nagpakilalang mga kaibigan ang nagsabing nag-alok sa kanilang magkapatid. Walang direct offer eh. Walang direct offer talaga. Pero yung hint na yun, matibay na hint sana. Kaya lang, wala talagang koleksyon na pwede itahi. Eh parang mahihirapan din tayo prove ang kaso. Dahil dito, pinayuhan naman niya ang kapatid na kung may oportunidad man ay arestuhin ang kung sino mang may direktang koneksyon sa taong nanunuhol. Sabi ko nga sa kanya, basta't ganyan, tingnan mo kung may opportunity, arestuhin mo na. Kasi dapat dyan, kung talaga mayroong direct connection, arestuhin mo na. Matatanda ang sinubukang suhulan ng magkapatid na Remulla nang aabot sa halos 2 bilyong piso kapalit ng pagtigil sa pagsisiyasat sa mga anomalyang flood control. Samantala, nakatakda namang maghain ng panibagong reklamo sa Sandigan Bayan ng Office of the Ombudsman laban sa mga sangkot sa flood control mess. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN.
Thank you, Lester Aler. Abangan sa aming pagbabalik, Charlie Atong ang itinuturing ng pugante kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. 10 million pesos na pabuya sa makapagtuturo sa lokasyon ni Ang, alok ng DILG. RMN Network News. May buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections, nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Mabilis ang daloy ng mga impormasyon mula sa mga naririnig, napapanood o nababasa. Chances are, may lalabas dyan na detalyeng liku-liko na nagpapanggap bilang credible news. Teka, ayaw natin yan. At ito ang dahilan kung bakit mahigit 7 dekada nang narito ang Radio Mindanao Network upang ipagpatuloy ang tungkulin mula noon hanggang ngayon na mangalap ng mga impormasyong kumpirmado at totoo. Maging mapanuri ang balitang walang basihan, huwag basta paniwalaan, huwag magpalinlang. Siguraduhin verified ang balitang sinusundan, kaya't tutok lang. Dahil sa RMN News, ang mga balitang budol hindi pinapalusot. RMN Network News. Nagbabalik ang RMN Network News. Tayo po ay live na napapanood sa YouTube. Hanapin lamang po ang RMN Network News PH. Detalye ng ating mga balita ngayong 7:28 ng umaga. Muling sumadsad sa all-time low ang halaga ng piso kontra dolyar. Nagsara ang palitan sa 59 pesos and 46 centavos kada isang dolyar kahapon, Huwebes. Kalagpasan nito ang naitala lamang noong Miyerkules na 59.44 pesos. Ito na ang ikatlong beses na nakapagtala ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng paghina ng piso kontra dolyar sa kasaysayan. RMN Network News. Pamahalaan hindi na alarma sa palitan ng piso kontra dolyar. Sa kaugnay na balita kasama natin si Radyoman Chanel Salazar. Kampante ang Bangko Sentral ng Pilipinas na wala pang pangailangang magpatupad ng intervention kaugnay ng paghina ng piso laban sa dolyar. Sa ngayon umaabot na sa 59.42 ang palitan ng piso kontra dolyar. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro, mahigpit na binabantayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang galaw ng piso upang agad na makagawa ng angkop na hakbang kung kinakailangan. Dagdag pa ni Castro, regular ang koordinasyon at pulong ng economic managers at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa sitwasyon ng foreign exchange. Ilan sa mga salik na nakaapekto sa palitan ng piso ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela. Ang espekulasyon kung magbababa ng interest rate ang US Federal Reserve at ang ilang lokal na galaw sa ekonomiya. Nakaapekto rin anya investigasyon sa mga flood control projects na batid ng Administrasyong Marcos. Gayunpaman, giit ni Castro, mas pinili pa rin ng Pangulo na isulong ang transparency at paglilinis sa pamahalaan kahit may pansamantalang epekto ito sa merkado upang panagutin ang mga umaabuso sa pondo ng bayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. Thank you, Chanel Salazar. Sa iba pang mga balita, itinuturing ng pugante at number 1 most wanted ang negosyante at gaming tycoon na si Charlie Atong Ang. Pahayag ito ng Department of Justice matapos na hindi pa rin lumutang si Ang na naharap sa patong-patong na kaso ng kidnapping, serious illegal detention at homicide kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Padulyon, isa nang fugitive from justice si Ang dahil sa patuloy nitong pagtatago. Yes, he is already considered a fugitive from justice because a case has been filed against him and there is already a warrant for his arrest. Now, as far as yung mga kasamahan niya na nahuli ng PNP kahapon, yung kaso ay hindi naman mabibinbin dahil sa si Mr. Charlie Atong Ang ay hindi pa nahuhuli. Ito'y magpapatuloy na at ito'y gagalaw. Hindi natin pwedeng sabihin na hintayin muna natin na makuha natin lahat na akusado. Kailangan dito na dyan si Mr. Charlie Atong Ang para umusan ng kaso. May karapatan din ng mga akusado na nahuli
na mapabilis ang paglilitis nila. Sinabi naman ni Justice Secretary Eric Vida na bagamat kumpiyansa silang hindi makakalabas ng bansa si Ang, hihilingin pa rin nila sa korte ang paglalabas ng whole departure order. No records or no information would show that Atong Ang has exited the country. Following the issuance of the arrest warrant, the prosecution of the Department of Justice, our prosecution team, shall forthwith move for the issuance of a whole departure order with the court and ensure that all the accused would stand trial. Sinabi naman ni DILG Secretary John Vic Remulla na magbibigay sila ng 10 million pesos na pabuya sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Ang. Any information leading to the conclusive arrest of Atong Ang will merit a 10 million peso reward. No questions asked. Basta ikaw yung nagbigay ng impormasyon leading directly to the arrest, ay 10 million na reward para sa kanya. Sa ngayon ay bigo pa rin ang PNP-CIDG na mahanap si Atong Ang sa 4 na lugar sa Metro Manila at Calabarzon. RMN Network News. RMN Live Report. Dami ng pera, tauhan at resources at maaaring pagtaguan. Hamon ngayon para sa nagpapatuloy na manhunt operation laban kay Atong Ang. Kasama natin sa balita si Radyoman Chill Emprido. Radyoman Sander, maganda umaga. Aminado nga itong National Bureau of Investigation o NBI na isa sa mga hamon sa kanila at sa iba pang ahensya ng pamahalaan ang dami ng pera, tauhan at resources ni Atong Ang. Hanggang sa ngayon kasi ay hindi pa rin nahahanap ang naturang negosyante na iniuugnay sa kaso ng missing sa Bungero. Ayon kay NBI Assistant Director for Investigation Service Romel Vallejo, na bagamat alam nilang maraming resources si Ang, ay hindi umano ito hadlang para matugis ang business tycoon. Siyempre, alam naman natin na maraming tauhan siya, marami siyang pera, maraming resources, at maraming lugar na pwedeng pagtaguan, pwedeng kumukulisan na niya. Pero hindi po yan dapat maging hadlang sa pag-aanap natin sa kanya. Siyempre, hindi naman pwedeng mas magaling siya sa gobyerno, law enforcement community. Sa pagtatanong pa ng DZXL RMN Manila, sinabi rin ni Vallejo na patuloy na sinusuyod ng kanilang tracking teams ang mga property at known address ni Ang, hindi lamang sa Metro Manila, maging sa mga karati, lalawigan. Actually ngayon, yung mga tauhan natin ay nasa labas. Hindi lang tulad na nabanggit ko, hindi lang dito sa Metro Manila, sa mga nearby provinces. Umikot po yung mga tao natin na nasa labas ng Manila. Talagang inamin natin na nagtatago ito si Sir Ang. Mukhang wala siyang plano mag-surrender sa ngayon. Pero tulad naman ng sinasabi niya, inosente siya at sinabi nila yung director na para umusad na yung kaso. Nakasama Radyoman Sander, una nang nasuyod ng mga otoridad ang bahay nito sa Pasig, Mandaluyong, Laguna at Batangas. At kahapon nga lamang ay nagsagawa rin ng operasyon itong National Bureau of Investigation sa isang farm sa May, Laguna. Kahapon ng formal na inanunsyo rin ng DILG ang alok na 10 million pesos pa na sa makapagtuturo sa negosyante, itinuturing na rin ng most wanted dito sa Pilipinas. Kasama mo si Zexel RMN Manila, Radyoman Emprido, Tatak RMN. Maraming salamat, Radyoman Chill Emprido. Sa kaugnay pang balita, humiling na rin ang Philippine National Police sa International Criminal Police Organization o Interpol na mag-issue ng red notice laban kay Charlie Atong Ang. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Robert Alexander Morico II, layo nitong maaresto si Ang sakaling nakalabas na ito ng bansa sa pamamagitan ng southern backdoors. Although our recent monitoring, he is still in the country, but we have also requested, sir, with NCB Manila of the Interpol, a red notice in case na makalabas ng bansa si Atong Ang through the backdoor or wherever. Other countries, sir, the members of Interpol may arrest him. Southern backdoors, yung mga pwedeng bangkain sa Mindanao.
palabas ng bansa. Samantala, sinabi pa ni Morico na binawi na rin ng PNP ang lisensya ng mga baril ni Ang at mga miyembro ng kanyang security. Base sa record ng PNP, mayroong 6 na baril na nakarehistro at nakapangalan kay Ang. Further facilitate sa yung manhunt operation, we have recommended to the GPNP the revocation of the firearm license of Mr. Ang, which the GPNP approved. Communicated already with these lawyers, and they were mandated to surrender these firearms sa Firearms Explosive Office. Si PNP Chief o PNP CIDG Chief Major General Robert Alexander Morico. Report ng ating radyoman, Senador Ping Lacson, pinayuhan si Congressman Leandro Leviste na huwag magpabara-bara sa pagbanat sa flood control scandal. Kasama natin sa balita si radyoman Conde Batak. Pinayuhan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson si Congressman Leandro Leviste na maghinay-hinay din sa madalas na paglabas sa balita tungkol sa mga isinisiwalat nito sa mga anomalya sa mga proyekto ng DPWH. Ayon kay Lacson, nagpadala rin ng mensahe sa kanya si Senator Loren Legarda, ina ni Leandro, para humingi ng tulong na mapayuhan ang neophyte congressman na kumalma muna. Ibinahagi umano ni Legarda na dumadaing at umiiyak si Congressman Leandro sa kanya dahil sa tindi ng balik o batikos sa kongresista matapos na isiwalat ang mga impormasyon tungkol sa hawak na files mula sa DPWH. Dahil bagito pa sa politika ay batid niyang hindi pa alam ng kongresista ang laro na kapag bumabatikos ka ay asahan mong babalikan ka, pero hindi ibig sabihin lahat ng kritisismo ay totoo. Payo ni Lacson kay Leviste, huwag araw-araw nasa balita dahil nakakaumay din kung palagi na lang makikita sa telebisyon. Lalo't pinaniniwalaan din ng senador na may intensyong patahimikin ang batang kongresista dahil sa mga paninira laban sa kanya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Dahil sa selos, lalaki patay matapos pagtatagain ng kanyang pinsan sa Butuan City. Kasama natin sa balita si Radyoman Prince de las Marias ng RMN Butuan. Patay ang isang 42 anyos na lalaki matapos pagtatagain sa Purok 5 Don Francisco, Butuan City. Kinikilala ang biktima na si Melchor Dupalco, isang magsasaka sa nasabing barangay, habang kinikilala naman ang suspect na si Renante Dupalco, 44 anyos, nakatira sa parihong barangay. Sa panayam ng RMN Butuan sa pamilya ng biktima ay selos ang dahilan sa nasabing krimen. Habang nag-iinuman ang magpinsa na biktima at ang suspect ay humantong sa hindi pagkakaintindihan ng dalawa na nauwi sa pananaga. Nagtamo ng 7 sugat ang biktima sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na nagresulta sa agarang pagkamatay. Matapos ang nangyaring krimen ay agad ding sumuko ang suspetsado at nasa kusodiya na ngayon ng Butuan City PNP. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan, Radyoman Prince de las Marias, Tatak, RMN. Aminado si Carla Abellana na gusto na nilang magka-baby ng kanyang asawang si Dr. Reginald Santos. Sinabi ni Carla sa isang panayam na isa sa kanilang planong mag-asawa ay ang mag-honeymoon sa Europa at bumuo na ng pamilya. Pero dahil daw parehas silang nasa 40 anyos na mahigit, aware naman daw ang aktres na hindi madaling mabuntis. Kaya naman bilang opsyon, nagdesisyon po silang magpa-freeze ng egg cell para po sa in vitro fertilization o IVF. Ikinasal po sina Carla at Dr. Reginald noong December 27, 2025. At sumayin niyo po ang mga maiinit na balita. Ako po si Radyoman Zander Cayabyab mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Metro Manila. Magandang umaga mga kasama. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Aljo Bendijo. Magbabalik ang RMN Network News sa alas 12 ng tanghali at sa alas 5:30 ng hapon.